Meron tayong Toinsay na Toyota Vios. Ang problema, bumabagsak ang idling, namamatay. So sa mga ganitong issue, ang ating i-check vacuum leak, ignition coil kung may misfire or di kaya throttle body. Pero ito mga boss, may kakaiba tayong chinek dito kung bakit bumabagsak yung idle niya. Pwede rin. Ayan o. Grabe no. Ang ginawa ko muna dito ay in-observe ko muna yung idle niya. So pagmasdan yung mga boss yung kanyang idle. Pero sa power sir, malakas? Okay naman sir. Okay Medyo naman yung hatak? dalos lang ako ng konti sa line. Mataas na clutch. Pero ang issue nito, yung idle. Idle talaga ako problema ko dyan. Dahil napapanood nga tayo ni boss kung paano mag-testing ng ignition coil, so ginawa na rin daw niya. Tapos naglinis na rin daw siya ng throttle body, pero ganito pa rin yung idle. Yan, walang aircon yan, no? Bumabagsak ng pusa. Yung surplus yata na sa mga 9.5. Ayan, no? Grabe. Rough idle talaga to. Ito yung tawag na rough idle. Patay na. Kaysa sa mga video mo, sabi ko mas matindi. Ito mas matindi to sa'yo. Yung sa ginagawa ko, ano lang eh. Nanginig lang eh. Ninig lang eh. Ito sa'yo talagang shutdown. Sige sir, i-check ko muna yung coil, no? Sisira na ba? Kahit alam natin na nag-check na yung may-ari sa ignition coils ko kasi nagdi-DIY din siya rito. Pero i-check pa rin natin mga boss para malaman talaga natin kung wala talagang misfire yung kanyang ignition coil. Tapos mamaya i-check ko kung may mga vacuum leak. Sa mga ganito kasi problema mga boss, maaaring may vacuum leak or may misfire yung kanyang ignition coil, spark plug. So yun ang mga titingnan natin ngayon. Sa cold start, okay siya. Good. Shutdown talaga. Sige sir, start pa po. Ganun ang problema niya, namamatay. Good. Good. Hindi dito ang problema. Yan, ang ginawa ko naman dito, hinawak-hawakan ko yung kanyang sakit ng injector kung may loss connection. Pero dito kasi mga boss, pagka hinawakan natin yung injector, mararamdaman nyo dyan, lumalagitik po yan, mararamdaman nyo sa kamay. Ibig sabihin, gumagana yung ating fuel injector. So ngayon sa pag-check ko, wala naman ako nakitang may problema yung injector kasi lahat po naramdaman natin na lumalagitik. Ibig sabihin po niyan mga boss, gumagana yung ating fuel injector. Dito isi-share natin, simpleng problema man o hindi. So baka kasi mangyari din sa inyong mga Toyota Vios na mga gaitong Toinsay. At least magkaroon tayo ng idea mga boss kung ano yung gagalawin natin sa mga gitong idling, vacuum leak, misfire. So yun po ang ating titingnan dito sa mga ganitong sobrang rough idle or namamatay ang inyong makina. Magana naman yung injector eh. Gumagana yung injector. Ito tatanggalin mo dito doon. Asan yung tornilyo nito? Ha? Ano pala yun? Wala pa yun. Wala pa. Ito muna tanggalin mo. Wala na pala isang tornilyo. Putol. Ito, mga ganda-gandang troubleshooting ko. Rough idle talaga. Wag na. I-off mo muna natin. Start mo nga ulit, Ter. Ang throttle body, napalinis mo na nga kasi. Okay, start. Ayun lang. Diyan mo lang yung susi. Yan, ang chine-check naman natin ngayon yung hose ng ating parts valve. So pagka singaw po kasi yung mga boss, ganyan din nangyayari. Taas baba yung idling.
Kasi yung hangin yan kumukuha sa ating intake manifold. So, ang gagawin natin muna, ikukundim ko muna mga boss, tatakpan ko ng kamay yung intake manifold. So, hindi muna natin pagaganahin yung parts valve nito kung magbabago yung kanyang idle. Manual troubleshooting muna. Tumining na. Tanggalin mo yung screw na yan, idol. Tanggal muna ng hose ng BSB. Oh, gumanda na, sir, no? Wala na. Singaw yung vacuum nito. Subukan ko ibalik, ha. Papalya-palya siya. Vacuum problema niyan, yung hangin. Mga ganyan yung singaw. Yun, na-discover natin mga boss na singaw lang pala yung hose ng kanyang parts valve doon sa puno ng intake manifold. Kasi sobrang lutong na po ng kanyang hose sa kanyang parts valve doon sa puno ng intake. Ngayon, ang ginawa ko, pinaasok ko ng hose to kasi hindi na fit yung hose niya doon papunta sa intake manifold. So, ang ganda na po ng idle ngayon. Singaw lang to. Hindi nakapasak ng gusto yan, eh. Kalahati lang ang pasak kanina. Ano napansin? Baka simpleng problema lang, eh. Pero observe natin. Magaling natin. Mamaya tayo magsaya pag wala. Hindi naman maray. Pakuha sana akong carb cleaner, panligtis, eh. Kaso kumiling na, eh. Ano mo namin? Ha? Yung house. Hipo-hipo ko lang. Ipo-ipo mo naman natin ka. Oo. Ganyan mayor amin na ng Diyos. Kasi hindi namamatay dapat ako. Hindi naman. Kasi namamatay sa sobrang baba ng idle. Hindi niya malaman kung ika-clutch niya o hindi. Kasi bagsak yung idle mo, eh. So, kasi kanina, medyo naka-atras siya. Medyo malutong yung puno. Pero observe pa rin natin. Sana dito lang sa hose. Patagalin natin ang andar, boss, ha? Bago ka umalis, ha? Yan, observe pa rin namin mga isang oras na pinapaandar mga boss. So hindi na talaga nagluko yung kanyang idle. Ibig sabihin, doon lang sa hose ng parts valve ang naging problema. So inaayos lang natin ang saksak yung hose kasi sobrang lutong na po doon sa puno ng intake manifold. So okay na po yung kanyang idle ngayon. Kaya simpleng problema lang pero laki po ng epekto pagka namamatayan kayo ng makina sa mga ganitong may vacuum leak, no mga boss. So ganun lang po pag-check. Sana naka-share ulit tayo dito sa naging problema ng BIOS ni Bossing na 2 inside. Ito kasi kanina nakapasok naman talaga. Pero ano siya, parang hindi siya nakapit doon sa loob. Okay na yun. Observe lang hanggang sa uminit ng gusto. Wala na yan. Ayos na.